Hello everybody! We are here to brush our teeth. No. Everybody! So, mag-brush kami ng teeth kasi gabi na matulog na kami. Mag-carbon coco muna kami. Yan. Masali kayo sa giveaway namin. Okay? May giveaway. Meron. Minutes, 3 minutes. Sakila mo ha. Sakila mo lang. Ah, sorry. Ikaw pa rin. Ang ikaw. Ganun gawa mo. Waiting for you. Okay. So guys, tapos ako mag-toothbrush. Kasi meron pa kami. Randy. Love it. Ooh, with free toothbrush from Carbon Coco. Who won? Mag-appel na kayo sa ako ang giveaway. Right? Rock and roll! Rock and roll! Okay. Na-hyper ako sa ice cream. Salamat kayo, guys! Hindi pala gayahin mo ito sa loob ko. Kasi madumi siya sa floor. Ano mo tayo booking do? Ay, salamat kayo. Favorite ko yan po. Okay na.